guys, welcome back to my channel and welcome to my new vlog. So, sorry sa mga kalat and sa pangit na background kasi we're doing a renovation, so pinagsisiksik lang namin yung mga gamit namin kasi yung kwarto is nire-renovate namin. So, if you want me to do a video of the renovation we're doing, just let me know by commenting it down below. I will break down the excuse me, the expenses, tsaka yung mga itsura. Yun. Just let me know. Comment it down below. So, ayun na nga guys. I would just like to share this experience with you guys because look at my face. Pinipimple ako for some reasons. Tas, ayan na siya. Pimple mark naman na yung iba. Yung iba maliliit. Pero kadalasan, pimple mark na. For some reason, I don't know. Hindi ako ganito mag-pimple. Talagang nag-break out yung face ko. I don't know why and how. Nagsa-skincare ako. Wala namang bago sa ginagawa ko sa face ko. Aray ko, masakit. Wala namang bago sa ginagawa ko sa face ko. Tapos, for some reason, ayaw ako tigilan ng mga pimples ko. So, tingnan nyo naman ang itsura. Lalo na to, napakalaki. Hindi ako nagagantong pimples. Kung matagal na kayo nagsusubscribe sa akin, nagkaka-pimple ako kapag pregnant lang ako. So, hindi ako pregnant ngayon. Ewan ko, bakit ako nagkakaroon ng ganito? Sabi ng dermatologist, hormonal imbalance. Pero, hindi ko alam kung bakit. Stress yata ako. Charot. Pero anyway, ayun. I was just showing this video to you guys kasi acne treatment ako. So, natuyo naman. Ito kasi bago lang to eh. Itong ano lang to eh. Nung Saturday lang to. Kahapon lang to. So, last week, nagpa-acne treatment ako. So, natuyo na to. Natuyo na yung part dito. Natuyo na rin dito. Nawawala na. So, effective naman. Tapos, ito, bago lang siya. So, papakita ko sa inyo yung video clip nung nagpa-facial or acne treatment ako sa Hera Medical and Aesthetic Clinic. So, panoorin nyo yung clip. Diyan lang yan sa may Dasmariñas, Cavite. So, ilalagay ko rin yung link ng Facebook page nila sa sa description below para ma-check nyo yung kanilang mga offers, mga promos, ng kanilang clinic, directions, how to get to their clinic. So, ayun na. Ang galing. Sa lahat ng mga nakapag-facialan ko, ito yung pinaka nagustuhan ko kasi ang dami nilang ginawa, ang daming process, sulit yung bayad. Yung bayad doon sa facial na ginawa ko is 650 lang naman. So, mas pricey siya compare sa regular cleaning lang naman na 500. Pero konti lang diferensya, 100, 150 lang. Pero sulit, ang daming ginawa. So, papakita ko sa inyo yung mga video clip ng mga ginawa sa akin pimple. And then again, tapos meron silang binigay sa akin na peeling oil which I use para matuyo yung mga pimple, tsaka magbabalat siya para mawala yung mga marks. So, ayan. Papakita ko sa inyo. That cost 350 pesos. Teka, papakita ko sa inyo yung peeling oil. So, ito. Ito yung peeling oil na binigay nila sa akin. It cost 350 pesos. Ganito lang siya kaliit. Medyo mahal din. Natin. Medyo mahal din, pero okay na rin compare sa mga binibili ko na mas mahal pa, pero effective siya. Ang ano nito is lalagay mo siya sa mga affected area. Pwede rin sa whole face. Kaya lang, tinry ko siya ilagay sa whole face for 3 days. Nagbalat siya agad. Tapos pag nagsa-skincare ako, kahit paghilamos lang ako with soap, kahit mild soap pa, kahit baby bath pa, mga ganun, mahapdi siya sa face. Kaya tinigilan ko siya sa whole face. Kaya ngayon, ini-spot ko lang siya or nalagay ko lang siya sa mga affected areas. Tapos, ayan, apply at night with fingertips. So, ayan. Ito yung binigay nila sa akin. And natutuyo naman so far. Bala ko pa nga mag-micro needling. Kaya lang sabi ni Ryan, wag na kasi hindi ko naman daw kailangan. Hindi naman daw severe yung case ko. Pero syempre, as a woman, diba, as mahilig sa mga pampaarte, mahilig magpaganda, nako-conscious ako sa itsura ko, sa itsura ng face ko. But anyway, let's see. 1 week pa lang nakalipas simula nung ginagamit ko to, simula nung pa-acne treatment ako. So, abutin ko lang siya mga 2 weeks. Observe ko siya. Pag hindi pa rin talaga siya gumaling, after 2 weeks, magpapa-micro needling na ako. Pero, mukha namang nag-e-effect. Ito kasi bago lang. Mukha namang nag-e-effect.
So, tignan natin. Kapag hindi, magpo-proceed na ako sa micro-needling. Yung micro-needling nila is 3,000 yung first session, and yung mga succeeding session is 2,500 na lang. So, yung session, depende sa severity ng acne mo. So, yung akin daw, mga hanggang 2 to 3 sessions lang. Max na yung 3 session. Mawawala na daw yan. Kaya, sabi ni Ryan, observe ko muna in 2 weeks. Pag hindi pa rin, magpa-microneedling na ako. So, yun, ilalagay ko na lang yung clip na ginawa ko or clip ng mga videos while I'm having the acne treatment procedure. So, yun na. Enjoy!